Dito na tayo sa Barangay. Dito ulit rin natin yung busit. Pero na kayo tayo. Busit. So, Francis Maka. Sa taon sa Busit. Malapit na kami sa lugar nyo. May Santa Cruz. Bagay. Sa taon sa Busit. At sa Yesus mo. Maka rin ako. Siyempre, sa pamilya ko. Sa taon. Shoutout din kay Dorena Loares. Kapatid ko dalawa si shoutout ko sa Kabigulan ko si tumaga ka tayo kung kala ko na pala kami sa pinagalingan natin sa Pula. Asi, Southern.
tayo sa lugar ko. Boss, mga yan ang LTO ko yung bukit. Tumahan na kami. Sir. Keres sa kapit, 7:30.
Dala tayo sa ulang eh. Hindi ka lang yan. Kasi tawag sa ito, dilabin niya. Sa pamilya niya, dito ang nakapangasawa niya. Ulang yung dilabin siya. Kasi kung kailangan sa Kapdil. Sa tuwis ngayon, sa Cavite. Kapdil. Maraming lubak dito. Ayun, lalaganang di kupuksit. Ito may kupuksit. Di nga natin. Huwag tayo kaya natin bas. Dalin dito kupuksit. Dalin. Ano to? Balik probinsya to may kupuksit. Sawa. Kaya hindi ko lang siya nag-isip. Ang pala siya ito. Dalin. Himsi. At natalo siya. Kaya nasalubong ko si Juan. Si Himsi. Ang lang pasay ni Himsi. Kaya hindi ko bisa Tayo sa lupin ko kasi. Doon siya nakatingin sa kaliwa eh. Nakarangan sa truck. Hindi niya napansin na may parating. Eh, binabantayan ko yun eh. Kanto yun eh. Kaya alam ko. May nalabas. Bantayan mo yung mga kanto dito. Karamihan na yan mga motor.
Biglang ang sulpot yan sa labas. Mayroong lasing-lasing na. Babae si akin. Saka na mag-signal kung balik ko na.
Then, malapit na tayo sa Tara, Sibukon. Bicol. Seven 57 ng gabi. Furnace ng gabi.